Ayan. Magandang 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 hapon sa inyong lahat. It's 2:09 in the afternoon here in the Philippines. At may mga panibago tayong developments, may mga panibagong nangyayari na dapat nating itatalakay dito sa Donmar TV. We are live now sa ating YouTube channel. Okay? So, may panibagong ganap na dapat nating i-react, -re no? Una nating uh, pag-usapan ay kung makikita nyo sa ating uh, pictures dito sa ating gilid eh, itong si Mayor Baste Duterte, anak ni former President Duterte, ha? Binatikos ng iila ng mga supporters ng alam nyo na, di ba? Eh yung talumpati niya sa Cebu, ha? Nagkomentaryo uh, na itong DILG no sino nang sino mang ang uh, may hawak diyan sa DILG ngayon e, eh, itong si Benhor Abalos no nagbigay na ng statement itong DILG tungkol tungkol dito kay Bastido Terte na yung talumpati raw ni Bastido Terte sa Cebu rally e eh, disturbing at vulgar daw yun <laughs> ah? so yan ang kanilang komento tungkol dito at yan ang ating ire react dyan Tama ba itong sinabi ng DILG, uh, headed by uh, Benhor Abalos na disturbing at vulgar ang ginawa ni Bastido Duterte doon sa Siburali? Okay? So, 'yun ang unang topic natin. Pangalawa nating uh, pag-usapan ay itong ang uh, testigo ni uh, Senator Huntiveros, no, during the hearing about itong si Kibuloy, ha? Ah, booking na booking itong testigo ni Honteveros, ha? Ah, sa isang vlogger, ha? Ah, na may ebidensya na nagsinungaling, ah, nagsisinungaling yung ah, testigo ng humarap kay Honteveros. Ha? Ah, may ebidensya pang ipinakita. Alam niyo naman dito sa atin sa Don Mar TV na tayo dito ay naghahayag ng katotohanan true ebidensya. Hindi tayo kagaya ng ibang vlogger na putak lang ng putak without any evidence. Ngayon, pinakitaan tayo ng ebidensya ng isang vlogger na nagsinungaling o nagsisinungaling during the hearing itong uh, testigo ni Juntiveros tungkol dito kay Pastor Apolo Kibuloy. Oh, yan ang mga pani bagong developments ngayon na ating i-react ating i-vlog ngayong araw na ito okay pero bago ang lahat guys bago natin ito itatalakay help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube ha? itong live natin i-like and share para kakalat ito sa taong bayan at marami ang makarinig okay so sabay-sabay nating uh, i-like ang and share itong video natin sa Facebook at YouTube 1 2 3 go Thank you very much. And also guys, sa mga uh, audience natin na hindi pa nakasubscribe at nakafollow sa ating Donmar TV sa Facebook at sa YouTube, isubscribe nyo na at ifollow nyo na para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So... Uh, maraming nanonood dito na hindi pa nakasubscribe at follow. Okay? So, sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe ang Donmar TV, Facebook at YouTube. One, two, three, go! Okay, thank you very much. So, tingnan na muna natin kung uh, are we live already and meron na bang mga nagko-comment. Oh, okay, so... There are 203 watching already sa ating live ngayon. 203 So, simulan na natin to kaagad, okay? Pero bago ang lahat, guys, uh, kung nagustuhan nyo ang ating talakayan, pwede kayong magpakapidyan, pwede kayong magpakulay, okay? So, sa appreciation ninyo dito sa ating channel, pwede rin kayong member Merong mga instruction dyan sa dollar sign, okay? So, simulan na natin kaagad. Bakit ba itong si Mayor Baste Duterte ang kanyang talumpati sa Cebu. Okay? Nagre-react na ngayon itong uh, DILG headed by uh Benhur Abalos. Naalam naman natin na itong si Abalos eh talagang loyal ito kay former president ano uh, no, loyal ito kay presidente Bongbong Marcos. Okay? So, ating pakinggan ang balita ang programa ni Atty. Panelo sa SMNI at tayo ay magre-react doon. Okay? Sa mga sinasabi. Okay. Play natin itong video. Iniyagi Davos si City Mayor Basse Tete na siya ay nakatagap ng sulat mula sa Department of Interior and Local Government o DILG na sinisita daw siya dahil sa kanyang mga sinabi na ani ng sulat ay disturbing and vulgar. Oh, ah, disturbing and vulgar daw. Okay? Hi Miss Butterfly, moderator natin yan ng Donmar TV. Gagabay yan sa inyo while ongoing ang ating uh, talakayan dito. Okay? Hi Miss Butterfly, good afternoon sa inyo po. Para kay Mayor Baste, he meant what he said at hindi daw hindi daw hindi daw, daw niya ito iibahin. Ah, so masasabi ko na itong talagang si Baste Duterte ay eh, matapang. Okay? sinita siya ni Abalos sa DILG na mali raw yung mga ginawa niya during the Cebu rally dahil vulgar, vulgar daw yon at disturbing. Okay? So para sa akin naman at para kay Basti Duterte, hindi niya babaguhin kung ano ang sinabi niya doon sa Cebu Rally. Okay? Sa reaction ko dyan, eh, tama nga naman si Basti Duterte. Bakit niya babaguhin ang kanyang sinabi? Eh, nagprangka lang siya kung ano ang nasa sa niya. Okay? Kung lahat ng mga sinasabi niya, eh, may meaning yun para sa kanya. Okay? Coming from the heart yung sinabi ni Basti Duterte. So, demokrasya tayo. Ah... Uh, Basti Duterte is part of the Filipino people So may karapatan na mag-voice out itong si Basti Duterte Sa kanyang frustration dito sa ating administration So para sa akin ha, opinion ko I don't find any uh, disturbing o kung ano E prangka eh Yan kasi ang kaibahan ng mga Duterte sa ibang mga politiko itong mga Duterte, kung anong nasa puso nila, talagang they will express. Oh, Benhor Abalos, kung hindi mo nagustuhan yung sinabi ni Basti Duterte, if you find it vulgar and disturbing, eh wala ka nang magagawa dun. Yun ang reality. Frustrated yung tao, frustrated yung mama. And Basti Duterte is just speaking in behalf of the Filipino people speaking in behalf of the taong bayan di ba kaya nga kaming taong bayan we are very proud of them dahil itong mga Duterte na ito ito lang yung mga politicians na uh, nakikinig sa amin taong bayan nakikinig sila sa amin and they are the voices sila yung mga kumbaga mikropono namin. Kung ano yung hinanaing namin, ha? Sila yung nagsiwalat sila Basti Duterte. Sila yung nagsasabi kasi kaming mga taong bayan walang kakayanan para uh, yung aming pananalita, yung aming mga reklamo, eh marinig nyo. Siguro ako, vlogger ako, may chance pang marinig ninyo kasi vlogger ako. How about those yung mga pobre nating mga kababayan na nasa bukid na gusto silang magreklamo pero wala, they have they don't have the the instrument o the chance na makapag sabi sa kanilang saloobin, di ba? So, Itong mga politicians na ito na kumampi sa amin, yun na lang ang pag-asa namin na marinig namin. Ah marinig ninyo yung aming hinanaing. Tama ako o mali? 'Di ba? Oh. So, eto ngayon. Si Abalos at ang DILJ hindi na nagustuhan ang sinabi ni Basti Duterte na demokrasya naman tayo, 'di ba? You were there at the rally at Terry Sal. Ano po yung masasabi nyo dito? Do you consider the statement of the mayor of Davao na disturbing and vulgar? Ah, oh, ito na. I think What that is sa mga premier rally na inatan niya. What is disturbing to me is that memo of the ALJ. Hindi ko naman malaman itong si Secretary <laughs> Benar. Eh, Sabi ni Panelo, uh, tinanong si Panelo kung ano sa tingin mo, Panelo? Disturbing at vulgar ba yung ginawa ni Basti Duterte sa Cebu? Dahil nandun ka mismo. Saksi itong si Panelo. Harap-harapan. Nandun siya sa Cebu Rally, ha? Si Atty. Panelo. So, tinanong siya, disturbing ba yun? <laughs> Ang sagot ni Panelo, mas disturbing pa yung uh, statement ng DILG. <laughs> Abalos, Uh, disturbing raw yung sagot mo. naman He should know that that is <laughs> part and parcel of the freedom of speech. exactly. Freedom of speech yun. Wala, ka, wala, ka, wala na kayong magagawa doon kung evil voice out mo. Oh, sabi nyo disturbing. Sabi nyo vulgar kung ayaw nyo ng disturbing at vulgar words coming from the taong bayan, ha? E, maging matino kayo. Gobyerno kayo. Pinagkakatiwalaan kayo ng taong bayan, binoto kayo. So, maging matino kayo para maiiwasan nyo ang disturbing at vulgar na pananalita na para sa inyo, vulgar at disturbing yun. Hindi yun disturbing. Hindi yun vulgar. Yun ang katotohanan. Di ba? Love <laughs> expression. Yun ay... Renato, Baile, good afternoon po. Bahagi ng kalayaan ng pagpapayag. At nakakalimutan palagi na eh, Secretary Benar. Yung saligang batas, sinasabi doon that the citizen have the citizens have the right to assemble peacefully and to express their grievances ayun ha so speaking from an expert isang abogado attorney panelo na yung ginagawa doon sa Cebu Rally, mga citizens nagpulong-pulong sa isang prayer rally na formal hindi naman naninira ng mga anong-ano gamit hindi naman sila nagde-distract ha have the right to express their grievances yun ang demokrasya hindi nyo ba yan matanggap hindi nyo ba yan maiintindihan DILG Abalos abogado ka dapat alam mo ito <laughs> against the government. So pwedeng pwede yan ba? Alam nyo, lahat tayong Pilipino, pwede tayong uh, magpalabas ng grievances, hinanaing, laban sa gobyerno. We have the right to voice out. We have the right to demand. Why? Because we are paying taxes and at the same time, Ha? Huh? tayo yung <clears throat> uh, nagpapaupo sa kanila dyan. Diba? We elected them. They are our servants. Pero to the point naman, no? Uh, dapat rin natin silang irespeto. Oh. So, in, mag, man tayo basing on the uh, yung improper ba? Na hindi naman natin sila babastosin. And nung nang nangyari sa Cebu rally, I don't find it bastos. I don't find it vulgar and disturbing. Because that's the truth. Okay? Walang masama doon. Citizens 'yan ng Pilipinas. Oh, kaya nga demokrasya, gusto natin ang demokrasya sa Pilipinas. Because that's the only way na lahat tayo alam natin kung saan tayo mali. Kung mali, babaguhin. Okay? Kung merong nagrereklamo dito, bigyan natin ng pansin. Dapat ganun sana ang gawin ng gobyerno. Nakikinig sa taong bayan. Okay? Because you government officials are serving for the people. You serve for the people. So makinig kayo sa taong bayan. Di diba? <laughs> Ay, ba? Ayun na po. Kagalit na naman sa akin si... Ma'am Lee Chen, hello po. Good afternoon. Ayan, si Ma'am Lee Chen, moderator rin natin yan. Hi po, Ma'am Beautiful Miss Butterfly. Like dan po as always. Sana kayo din po like and share po tayo. Thanks po. God bless. Ayan, Ma'am Lee Chen, isang ating uh, moderator natin. Secretary Ben Itong sabi ni Merchie Vlog, we are proud to Duterte family. We love them. Sila lang nagmamahal ng totoo sa bayan. Maraming salamat, Merchie Vlog. Napulaan ko na naman siya. Attorney Saul, will there be basis for uh, DILG or pwede bang gamitin ng DILG? at yung mga statement ni uh, Mayor Bastay. You mean to remove him uh, from his, uh, sa kanyang opisina o sa kanyang posisyon bilang mayor o bilang alkalde ng Davos City? May kapangyarihan ba ang DILG na gawin ito? Yan ang tanong. Wala. Ang merong kapangyarihan at may karapatan, eh, demanda niya, DILG, <laughs> sa pagpapadala ng memo, which is in violation of the freedom of speech. Hmm. Oh. Was... Oh, ito pang ang ah? expert na itong si Panelo, ayon kay Panelo, eh, mas, ano pa, ah, uh... Mas, may, mas mali pa itong ginawa ng DILG. Ah, lumabag ito sa freedom of speech ang kanilang uh, statement na ginawa kay Baste Duterte. Oh, Ma'am blessed Monday po Sir Don Mar. Ayan. Oh, Renato Bailey, good PM po Don Mar. Ayan. Mm -hmm. Samantala, Atty. Song, hindi mapigilan ng isang ministro ng The Kingdom of Jesus Christ. Of okay, so Itong pangalawang topic natin ha. Bago natin ito itatalakay, ibuhos mo muna natin itong ating reaction dito sa uh, kay Baste Duterte. Okay. Itong gobyerno natin ngayon, suportado natin ito. Pro-government tayo. So, as a pro-government, no? Eh dahil mahal natin ang ating bayan, mahal natin ang Pilipinas. Pantayan rin natin ang mga government officials natin kung tama o mali ang kanilang ginagawa, di ba? So, itong mga taong to binoto ito ng taong bayan. Na kung binoto kayo ng taong bayan, hindi ibig sabihin na lahat ng mga gagawin nyo ay kayo always o lagi ang tama. Okay? Tao rin kayo, nagkakamali kayo. Di ba? Nagkakamali ng decision o medyo uh some of the government officials doesn't know how to listen uh, makinig sa taong bayan yung kanang hinanaing especially if you are uh, a government officials uh, a government official na uh, hindi ka masyado nag iikot sa inyong mga constituents especially doon sa bukid hindi niya ma talaga maririnig ang kanilang uh, number one na mga problema, kanilang mga hinanaing. So, ako as a pro-government, mahal natin ang bansa natin, mahal natin ang gobyerno natin. Tayo yung voice of the people. Boses tayo ng tao. So, in order for the government official to act or to work properly sa kanilang mga trabaho, we have we have to be frank kasi kung titiklop lang ang bibig natin ha hindi masosolusyunan itong mga problema natin okay like Basti Duterte ano ba ang isinisigaw ni Basti Duterte doon sa Cebu rally eh, yung chatcha di ba sinisigaw nila talaga yung mga bagay example nag-away-away na yung mga uh, unit team ni Presidente Bongbong Marcos. O, oh, sinisita nila si PBBM na PBBM, you must do something about it. Kasi ikaw yung leader. Di ba? Kanon ba? So, yung mga ginagawa ngayon na mga prayer rally, ng kampo nadito Duterte, it's for the good of the government. Kasi kung i in, kung i-analyze mo kung it's for the bad of the country or or for it's the bad of the administration, patagal na itong nagrebolusyon. Hindi naman ayaw naman ng rebolusyon ng kampo ni Duterte. Ang sa kanila lang is marinig ang kanilang boses from the administration para mabago. 'Di ba? Yun lang naman. Walang mali doon sa mga ginagawa nila. Oh, June Naduma. Don Mar, isa ako sa nakikinig sa programa mo. Ako si June Naduma. welcome June Naduma. Like, share, and subscribe. Follow na po kung nagustuhan nyo ang ating talakayan dito. Okay? Or Your... welcome to Don Mar TV, uh, Sir June. Di ba? So, I hope itong administrasyon natin headed by Presidente Bongbong Marcos, eh, sir, uh, kulang lang kayo sa ano? Itong administrasyon mo, Mr. President, kulang lang kayo sa pakikinig ng taong bayan. Okay? Uh, it is very important, sir, na marinig mo ah, ang mga kahit kung anong uh, gaano kaliit yung mga boses na nagrereklamo dapat pakinggan nyo sir yun ang pinaka-importante. Okay? okay who knows na yung isang mama na nagrereklamo sa gobyerno eh lahat pala ganun rin ang reklamo di ba so it is important na demokrasya tayo na we have to be open and uh, transparent sa ating mga uh, hinanaing sa gobyerno. Okay? So, in conclusion, I don't find it uh, disturbing and vulgar. I don't know with Abalos kung anong uh, nakita niya o narinig niya doon sa si Borali na nasabi niyang disturbing at vulgar. Okay? Uh, Renato Baile, correct ka dyan. Don Mar, ayan, maraming salamat. Okay, so let's proceed with the next topic. Itong next topic nga natin is, uh, kung matatandaan nyo, sa hearing uh, the other month, eh, harap-harapan na ibinulgar sa harap ni Senator Honteveros yung isang testigo tungkol sa Jarel na may dala-dala itong si Duterte at si VP Sara sa Glory Mountain ni Pastor Apollo Kibuloy, di ba? Ngayon, uh, sinabi ng uh, testigo na siya ay sinaktan, ganun, ganyan, eh ngayon, nabuking siya. Kasi may screenshot sa isang text niya, the way I understand it is, gusto niyang makabalik sa kingdom ni Kibuloy. Oh. Taliwas sa kanyang mga sinasabi doon sa pagtestify niya doon sa hearing ni di Diba? Ang sabi niya, ayaw niya nang bumalik sa kingdom ni Kibuloy sa Glory Mountain. Ayaw na niya kasi sinasaktan raw siya, may pang-aabuso raw nagawa laban sa kanya. Pero natuklasan ng isang vlogger ha, na inipresenta dito ng SMNI na meron siyang chat. Ha? I think it's a messenger chat na na-screenshot na parang Uh, nagme-message siya sa isang uh, kanilang uh, member din, kapwa member o leader nila sa nagtatrabaho sa uh, kang kibuloy na uh, humihingi siya ng uh, parang statement ba na gusto niyang makabalik, makapagtrabaho ulit sa kingdom ni Kibuloy So, kung gano'n, merong screensh screenshot na gano'n, so, mali-mali yung sinasabi mo doon sa hearing. Very opposite ang situation. So, siya, ang, ta ang tanong natin ngayon sa taong bayan, ikaw ba ay nagsisinungaling? Kasi sabi mo, ayaw mo na dahil inabuso, something like that, sinasaktan. Ngayon, meron message na gusto mo palang magtrabaho ulit So ano ba ang totoo dito? Nagtatanong lang tayo Sino ba ang uh, nagsisungaling dito? Eh, dito sa Donmar TV Ating i-vlog ang katotohanan Ngayon, meron mang ebidensya Paano mo ito ngayon i-explain? Eh, merong ebidensya eh meron screenshot. Uh, sige, i-play natin para i natin ito. Play! Pasinungalingan ang isang domestiko sa naging pagdinig sa komite ni Sen. Risa Ontivero sa hindi inaasang pumamaraan. Dinaan na lang ito sa komite sa kabila ng mga matitindi at masasakit na akusasyon na ibeto lawan kay Pastor Apollo si Kibuloy. ang balita ni Sara Santos. Ginawa na lang kapag... Uh, ito yung ano ha, vlogger. So, ang pagbablog niya, parang uh, nire-enact nire niya na may pabiro, okay? Itong <laughs> itong vlog niya, uh, alias David. Yan siguro yung pangalan ng testigo. So nire-enact niya na nagbibiro siya, okay? Tawa-tawa ang testimonyang ibinigay ni alias David ni Carlo Catiil, isang ministro ng The Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Alam mo, Mrs. Chair, nahihirapan akong huminga. <laughs> Kasi ito yung pinaprops mo sa akin, Mrs. Chair. Oh my God. Yes, Saan na ba yung script ko? wala yung script ko. Oh, yung script. Eh, ito, ipakiabot nga. Ito na yung ito. ito, script ko, Mrs. Chair. O, oh, di ba? Lagi natin sinasabi ito sa ating vlog na sino ba ang director dyan? O, oh, script. O, oh. yan. Yan rin ang kanyang <g arse> vlog niya. oh. meron rong script yung testigo. Pahiram, pahiram. Ha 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 ha. Hindi mo pa ako Mrs. Chair. Oh na po, nag emotional <laughs> May widmaching matching panginginig pa. Uh, Pa-pabirong reenactment ito ha uh, ng isang vlogger. Uh -huh. All jokes aside, pinasinungalingan ng nasabing miyembro o manggagawa ng KOJC ang mga akusasyon ni Alias David, isang tumiwalag na miyembro ng nasabing kongregasyon. Naaalala na lumantad si Alias David sa isang pagdinig sa Senado noong ikalabing siyam ng Pebrero taong 2024. Sa kanyang naging testimonya, inakusahan niya si Pastor Apollo C. Kibuloy na umano'y binartuli siya, binaboy, nilagyan ng sili sa mata, bibig. Uh, maniwala ba kayo dyan? Na siya ay binartolina, linagyan ng sili, uh, sinaktan. Uniwala ba kayo? Yan ang tanong. At sa ari, at, ito, at inuntog umano ang kanyang ulo sa huling linggo ng Oktubre, taong 2009. Ibinunyag ni Katiil ang totoong pangalan ni Alias David na kilala bilang Junjun Terao. Bilang sagot sa mga akusasyon ni Alias David kay Pastor Kibuloy, tinanong ni Katiil sa kanyang vlog na kung ito ay totoo, bakit anya nagpadala pa ito ng mensahe sa isang coordinator ng KOJC upang humingi ng tulong na muling makabalik sa kongregasyon ng putihing pastor. Di ba sabi niya inabuso siya? Binaboy siya. no? Inabuso, binaboy. Nilagyan ng sili ang kanyang mata, ang kanyang bibig, at ang kanyang nandyan sa ibaba. Di ba? Oh. Diba? Yan. 2009 nata yan. Okay, binaboy ka. Sinabi mo, paiyak-iyak ka pa doon. Oh, yan ang sinabi niya sa hearing. Di ba? Eto mga kapatid, bakit noong 2016 noong 2016 ay nag-text ka sa coordinator na nag-text ha yung testigo nag-text siya nating diyan sa General Santos City si Ate Cherry oh ito lang testigo nag-text kay Ati Cherry ngayon sino itong si Ate Cherry na gusto mong bumalik bumalik sa paglilingkod bilang full-time medical worker. Ito yung, ito yung... oh, klarong-klaro ha. Itong testigo na ito, nag-text siya kay Ati Cherry. Itong si Ati Cherry, isa rin sa kasamahan ni Kibuloy, na gusto... Uh, uh, humingi siya ng tulong na makabalik ulit sa pagtatrabaho kay Kibuloy. O, paano iyan? Hindi ito yung sinabi mo sa hearing. Sabi mo, ayaw mo nang makibalik doon dahil binartolina ka, sinaktan ka, linagyan ng sili yung mga mata. <laughs> Huli ka na dito. At meron itong ebidensya ha. Baka akala nyo na naniniwala tayo kaagad dito kay uh, mamang ito. Itong vlogger na ito. May ebidensya siya. Ah. Mga batida, Ito yung conversation. Na... Para makita. Ayan. May conversation. Natin. Ito yung conversation. Ah. Merong text. Oh, merong chat, oh. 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 Yan ang tunay na pangalan ng testigo. Terde tiraw Rao. Yan ang sabi niya, Siya ang nag-represent Oh. Andyan. Nakalatag yung nag -chat, chat siya. Hmm. Pwede itong i-presenta niya. Pwede itong gamitin ni itong sa SMNI. Ito. Pwede niyang gamitin ito na nagpapatunay na nagsisinungaling yung testigo. Di ko lang alam ha. Tayo dito ay nagre-react laman sa kanilang ipresent. Ip Di ko alam ha. Pati ako ngayon. Uh, nagre-react lang tayo. Kung ito ang kung itong mga inipresenta ngayon ng vlogger na ito yung text messages o chat nila kay yung uh, Cherry na gusto niyang makabalik sa kingdom, eh, di ko alam kung gawa-gawa ba nila ito o ito ay totoo. Pero, bakit siya nagbablog ng ganyan? Pwede itong ipakita doon kay Hontiveros na ito yung nagpapatunay ha, na siya mismo ang nagchat dyan. Taliwa sa kanyang mga sinasabi. The opposite sa kanyang mga sinasabi sa hearing. Diba? Pwede itong gamitin. Ah. So, ang tanong ngayon dito, ang pangalan Terdi Yan, pwede rin itong i-check ang Senado has the power to ask the NBI sa ating cybercrime unit na itong account na ito ay totoo ba na kay Terdi Tirao. Pwede rin yan. Pwede rin yan para fair tayo dito, okay? Baka, ka, baka kasi gawa-gawa nila itong ebidensya na ito. Pero, how do that, uh, yung alias David, explain this one? Paano niya ito i-explain ngayon, itong ebidensya na ito? Yan ang, ang hihintayin natin. Okay? Ayan, pangalan mo, di ba? Alias David, ikaw si El, uh, Junjun Tirao. Totoo pangalan mo. <coughs> Elias Tirao III. Ito yung conversation mo Ito yung Namimilit ka na makabalik sa kingdom ah. Sa isang Facebook Messenger screenshot conversation Ayan o oh. 30 tiraw Ate, good PM Babasahin ko ha para Yung hindi ma masyadong makita Babasahin natin para alam nyo kung ano yung uh, Chinat Ate, good PM Sa hard ka pa rin ba? na assign follow up ko sana to yung letter ko nasa Jen, uh, ang tan ang sagot naman ni ano at cherry nasa jensen ako naka-assign pero saan ka ba ngayon oh dito ako ngayon sa Cagayan de Oro noong ika-23 ng Hunyo sa taong 2016 makikita Balik muna natin kasi medyo naglag ako. Okay? Play. Mo. Ito yung makikita uh, sa pag-uusap na makabalik sa Kingdom. Sa isang Facebook Messenger screenshot conversation noong ika-23 ng Hunyo sa taong 2016, makikita ang mga salita ni Tiraw na gusto na daw niyang bumalik sa kongregasyon ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Makikita sa pag-uusap na bago pa nakipag-ugnayan si Tiraw sa isang coordinator ng The Kingdom of Jesus Christ, ay nagpadala na rin ito ng sulat sa headquarters ng kongregasyon, isa sa mga protocol ng KOJC para sa mga lumabas na miyembro na nais muling makabalik. Oh. Ngunit karagdag dagang katanungan naman ni Katiil para kay sya, alias David at Senadora Jontiveros. Kung totoong inabuso ka alias David, Junjun -jun Tirao, kung totoong inabuso ka, kung totoong nilagyan ng sili ang mata mo, siguro bulag ka na ngayon. Kung totoong nilagyan ng sili ang bibig mo at yung ari mo, nagsisigaw ka, kasi binartuli kayo 5 hours noon, grabe daw ang pag, pagka-describe mo to the detail. <laughs> Kung totoo yun, na inabuso ka at binaboy ka, yun yung term mo ha, binaboy ka. Oh. Bakit in 2016, gusto mong bumalik sa kingdom bilang full-time miracle worker? Ito yun no? ito yung conversation. So, ibig sabihin, sa madaling salita, yung testigo na I think pinaniwalaan ni Hontiveros na nagsasabi pa sa si Hontiveros na, oh my God, oh my God. Oh, nagsisinungaling ito? Nagtatanong lang tayo dito ha. Siya ba ay nagsisinungaling? Dapat, Hontiveros, suriin nyo ng mabuti. Oh. Dapat patas ka, Hontiveros, sa iyong pag imbestiga dito. Dapat i-entertain mo itong mga ebidensya na ito. Sino, tingnan nyo mga kababayan, gaano kanuknukan ng sinungaling ang alias David na ito. May paiyak-iyak po. Oh. No. Kasi mas malaki ang bayad pag may iyak, may panginginig. Parang totoo talaga. Pero tingnan mo, paano mo ito? Good afternoon, Leonida Mateo. Masagot. Sagutin mo nga ito. Senator Risa Tiberos, paano mo ito ma-reconcile? Uh -huh. Dagdag pa ni Tirao na gusto niyang magtrabaho sa Kingdom, isang 70,000 seating capacity indoor cathedral bilang welder. Kahit walaan yang sahod, basta't makabalik lang siya sa KOJC. Uh -huh. Samantala, uh -huh. nagbigay ng payo ang ministro uh -huh. ng KOJC uh -huh. na kung magsisinungaling na nga lang, uh -huh. ay gawin uh -huh. na lang anyang kapani uh -huh. paniwala. Porbida Junjun! <laughs> Junjun Tirao, alias David. Wow! To the max? To the next level ang yung pagsisinungaling? Tapos 2016, gusto mong bumalik? Ano yan? Gusto mong magpasili muli? Gusto mong mabugbog at mabartuli na muli? Oh, Di ba? Kasi sabi niya, inabuso siya. Eh, kitang kita yung chat, yung text na gusto niyang makabalik sa kingdom. So, ibig sabihin, hindi ka inabuso. Di ba? maganda ang naging experience mo sa kingdom kasi gusto mong makabalik na magtrabaho kay Kibuloy. Di ba? Simple as that. Kasi yan ang akusasyon mo na binaboy ka dito, binugbog ka, binartolina ka, junjun -jun tiraw. Oh my gosh! May bang gano'n na gusto mong bumalik? Anong, anong tawag dyan? Eh di wow! Ito wow. ako, no? kung totoo man ito, kung totoo itong ebidensya nila ngayon sa itong vlogger na ito, it eh that only shows na baka itong si alias David ay eh binayaran talaga itong magtestify. Di ba? So dapat sasagutin ito, dapat i-entertain ito ni Hunteveros. Di ba? Yan ang dapat na i bigyang pansin ni Hunteveros. Itong kanyang mga ebidensya. Di ba? Dito sa Don Mar TV, evidence-based tayo. Hindi tayo kagaya ng ibang mga vlogger dyan na gagawa-gawa lang ng mga kwento. <laughs> Kayong mga audience dito na ayaw ninyo sa aming vlog dahil may ebidensya kami, ha? punta kayo sa mga vlogger na walang ebidensya. <laughs> yung ang nalalaman lang ay pagmumura, dakdak, kulit-kulit, dak, kulit-kulitan. Kulit doon kayo pumunta sa mga vlogger na ganun. Dito hindi. Magbabalita ako, magkokomentaryo ako basing on the mainstream media kung ano yung binalita. At doon natin i-analyze kung totoo ba ito o hindi ba ito totoo. Ngayon, hindi mo na ako maniniwala kaagad dito sa sinabi niya. Okay? Sa kanyang ebidensyang inipresenta Pero The way nila pinakita yung ebidensya Yan ay eh, Pwedeng paimbestigahan yan sa NBI Kung yung account na yun At yung mga dates Yung oras Makalaga yan di Yan ay uh, Hindi magsisinungaling yung oras Yung date Di ba? Kasi kung gawa-gawa lang yung chat na yon, yung text na yon, e, eh, mabubuking ka sa date. Isabi niya 2016 na screenshot nila. Kung nandun yung 2016 na screenshot na talagang nagpapatunay na merong date doon na 2016, eh tama lang siguro yung kanyang sinasabi. So, for sure, nagsisinungaling siguro yung testigo na humarap kay Contiveros. Monteveros, ano na? Di ba? Oh, my gosh! Pagawa nyo ng script, yung kapalipaniwala. Kayo tagagawa ng script, ha? Oo. Oh. Kita nyo, mga kapatid. Ayos-ayusin nyo, yung kapalipaniwala naman. Oh. Kung magsinungaling na lang man kayo, yung kapalipaniwala. Mia with H, Oy, ng grocery na ba kayo? Ala. Gigit <laughs> naman ni Katiil na takot pumunta sa korte ang iilang mga tumistigo sa pagdinig sa komite ni Senadora Risa Hontiveros laban kay Pastor Apollo Siki Buloy dahil wala silang ebidensya. Samantala, huling mensahe naman ni Katiil sa nasabing vlog. The truth will really prevail. Correct. Kahit ano pang paninira nyo, kahit ano pang kasinungaling. Taba itong sinabi niya. Kahit anong panid, paninira nyo, kahit anong ibabato nyo, no? Ako, hindi ako kumampi dito kay Kibuloy ha. Ako lamang ay nagre-react ha sa dalawang side. Okay? Tama ang sinabi niya. Kung ano yung katotohanan, talagang lalabas 'yun. Pero yung mga ah uh, mga banat ninyo na gawa-gawa lang, Eh, tilikado 'yun. Oh, mabubuking at mabubuking kayo at the end of the day. Yan yan lilitaw at lilitaw din ang katotohanan. Correct. Patikim pa lang yan. Gusto mo, i-bulgar pa namin lahat ng yung mga text messages. Oh. Ikaw ay long ranger. Ikaw yung script writer. <laughs> Marami po ako ditong bala. Hinanda na po namin yan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ako si Sara Santos, SM9 News. Alright. Uh, ah, so, <laughs> wala talagang lusot Monteveros, yung testigo mo, wala talagang lusot. Malalaman at malalaman ang katotohanan talaga. Hmm. Paano nyo yun i-explain ngayon? Paano nyo yun uh, ipagtanggol ang testigo ninyo? Oh. Malalaman yan ng NBI eh, na siya yung may-ari ng account. <laughs> Uh, so, klarong-klaro ha, dito lang yan sa Don Mar TV. Hindi tayo magbablog dito na kung gagawa-gawa lang tayo ng kwento. Hindi tayo nagbablog dito para hearsay laman. Ito yung narinig natin, ano daw, ganun raw, hindi tayo ganyan dito. Dito, ilalahad natin ang katotohanan. Ngayon, sa sobra nating istrikto sa pag-filter kung ano yung katotohanan, yung inipresenta ka kanina ng SMNI, yung vlogger na yun, ha? hindi mo na tayo maniniwala doon. Okay? Kasi may ebidensya sila pero that has to be validated kung sa kanya ba talaga yung account na yun alias David. Okay? So for now, magtatanong lang tayo. Monteveros, you have, paano ba? I-entertain mo ba yun? maniniwala ka ba kaagad doon sa testigo? Kung patas ka na pagkasinador, ha? dapat pakinggan mo ang taong bayan. Dapat pakinggan mo rin ang SMNI, ang kanyang, kanilang bagong ebidensyang inipresenta. To be fair, to be fair with Kibuloy, okay? Ako, I don't care if Kibuloy ay makulong. Wala akong paki. I don't care if itong SMN ay matanggal itong Nang prangkisa. Wala akong paki. Ang sa akin dito sa Don Mar TV, ha? ano yung totoo, yung tatalakay -ta natin. Nagtatanong lang tayo dito sa Senado, sa kampo ni Hontiveros. Paano na yan? May bagong ebidensya. I-entertain mo ba ito? Bigyan mo ba ito ng chance na makapagpaliwanag? Oh. Kibuloy, Hinamon ka ng presidente ng Pilipinas na pumunta ka sa hearing. Punta ka sa hearing. Kung talagang wala kang kasalanan, punta ka sa hearing sa Senado. Sige. Uh. Punta ka doon sa hearing. Kasi sabi nga ng yung isang vlogger, that the truth will set you free. Sige, kung pipilitin kanila, kung talagang ikukulong kanila kapag hindi ka makapunta sa hearing, pupunta ka sa hearing. Tapos, i-continue yan sa korte pagkatapos sa hearing. Oh, sige. Di ba? So, ayan. Magbabasa tayo dito. Oh. Eduardo Mendoza Amid. Tama, may Diyos nakakaalam sa katotohanan. Yan ang lalabas. Ah, oh, oh. Regine May M M M Malcampo si Hontiveros ang may gawa at ginabaya, binabayaran niya upang sindikahin ang mga taong inosente upang magkampi sa kanila. Ah, hindi natin alam. So, ah. So, ayan, naipakita ko sa inyo ah, ang side naman ng SMNI. Napakinggan natin ang mga testigo the other month itong mga testigo inipresenta ha? sa harap ni Junteveros. Napakinggan natin, pakinggan, kayo na ang humusga taong bayan. Okay? Kayo na ang humusga, you have your own opinion, demokrasya tayo, kayo na ang mag-analyze doon. Dito sa Donmar TV, in-explain ko na lahat na ito yung mga nangyari. Okay? So, guys, maraming maraming salamat sa aking mga moderators na si Ma'am Lee Chen, ah uh, itong si Miss Butterfly na present ngayon sa ating live okay sila ito yung mga loyal kong mga moderators na laging tumutulong sa akin para gabayan ang ating mga uh, audience no dito sa Donmar TV lahat ng mga ayaw mga bashers ko mga loyalista dilawan DDS kaman you are all welcome sa aking channel. Mag-chat kayo dyan, ibabash nyo ako, walang problema yan. Welcome kayo. Basta, ang rules natin dito, wag lang kayong mangbastos sa kapwa viewers natin. Okay? Eh, basta matino lang kayong kausap, no? hindi kayo nang babastos, ibabasahin e, ko yung mga comment nyo. Okay? Kahit hindi tayo pareho ng pananaw, eh, ano tayo exchange of ideas in a nice way kasi hindi tayo kagaya ng mga ibang mga dilawan yung mga loyalistang iba na sarado yung isip tayo dito ay matino educated tayo na kung hindi man tayo magkapareha ng uh, opinion ipag-usapan e natin yan kung hindi tayo magkakaintindihan eh doon lang tayo hindi natin pipilitin ang sarili natin na mapapaniwala ka sa akin. Hindi mo ako mapipilit na hindi ako mapapaniwala sa iyo. Di ba? Let's respect respects each other's opinion. Yan ang tama. Ako, lahat dito, iba-iba ang ating opinion, nire-respeto ko yan lahat. Okay? Vlog ko to, channel ko to, so, wala kayong karapatan na ah uh, mangsita sa akin na hindi ibabash nyo ako, hindi, hindi ko i-entertain. Akin tong vlog. Gumawa rin kayo ng vlog kung gusto nyong pakinggan kayo sa iba. ba? Diba? Ito yung paniwala ko. Ha? Take it or leave it. Okay? Kung meron ka bang hindi gusto, babasahin ko yan. At vice versa tayo. ba? Diba? Oh. Eduardo Mendoza Amid, mabuhay Sir Donmar, nasa katotohanan kayo. Maraming salamat po, Sir Eduardo. Okay? So, um, hanggang dito na lang itong live natin. Uh, I hope na gustuhan nyo ang ating mga inipresenta na mga balita. At, uh, maraming-maraming salamat sa mga audience na walang sawa na nanonood sa ating vlogs dito sa Donmar TV. Kayo po ang inspiration ko para mag-vlog araw-araw. Maraming-maraming salamat po. At, uh, Patuloy nating suportahan ang ating administrasyon ni presidente Bongbong Marcos. Okay? Bantayan natin at uh, tayo ay uh, let's be aware of what's happening sa ating bayan. Okay? So, God bless po sa inyong lahat. Have a great day, have a great night, and mabuhay ang Pilipinas. I love you all. Bye-bye. United